singing, hey mama, don't stress your mind. We call you. Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's... Hi po! For today's video ay ituturo ko po sa inyo kung paano po natin kunin yung ating sound effect or minus effect sa ating YouTube account na ginagamit ng ibang YouTuber. So, for to do is pupunta po tayo sa ating YouTube channel. Antayin lang po natin and search nyo po dito sa taas. Search nyo po dyan. Piliin nyo po yung sound effect na no copyright. So, sa akin po, search ko po dito. Magic sound effect. Effect. No copyright. So, search nyo po yun. For example, i-play po natin ito. Play po natin ito. Ayan. So, kung may napapansin pa yung share dito sa baba, pangatlo po, pindutin niyo po yan and pindutin niyo po yung copy link. Ayan, pindutin niyo po yung copy link. So, okay na po yun at alis po tayo sa website na to at pupunta po tayo sa ating Google Chrome. Search nyo po dito sa Google Chrome natin. Diyan, search kayo dyan ng YouTube MP3. So, pindutin nyo na lang po itong first paragraph na to. Ayan. And, pindutin nyo rin po itong second paragraph. Ayan. Pindutin nyo po yan. So, ngayon, yung kinapilink nyo po kanina, i-paste nyo po dito, long press lang po para lumabas yung paste. So, ayun, yung copy link kaninang kinuha natin doon. So, ngayon, pindutin nyo po itong first convert. Ito. Pindutin nyo po yan. So, after nun, pindutin nyo po ulit yung download. So, ngayon tapos na po. So, try po natin siyang open. Ito, i-open po natin yan. Ayan. So, open po natin. So, okay na po. So, ngayon, directly po yan mapupunta sa ating audios or sa files po natin. Subukan po natin tignan yung dinownload natin. So, alis na po tayo ulit dito. Punta po tayo sa ating file manager. Ayan. So, click niyo po yung audio nyo. Ayan. So, ito na po yung dinownload natin kay Nas. So, ipi-play na po natin. Siyempre, po natin i-play. So, yun lamang po at sana nakatulong po itong konting tutorial na ito at kung bago lang pa kayo sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to like, share, and hit the notification bell below.